mula sa Kubo lang, almost 20 years ago. So ngayon, she managed to have 2 branches na. Yung isa yung nandun, na natin pinuntahan natin ito pangalawa. So nakakatuwa na, alam mo yun, pag yung tao natuto siyang mangarap. Lahat ng, sabi ko nga po sa inyo, lahat na yan magsisimula pag nangarap ka. Pag di ka nangarap, wala kang gagawin eh. Mangarap at may gawin. Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Jane's Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-host ka, Doc, or you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so isang mainit na hapon sa lahat ng mga taga-Morong. Hello mga taga-Morong. Sana may followers tayo dito. At syempre, nandito tayo sa Loleng's, paano may bigkas, mami? sHutieu-an. sHutieu-an. Ayan. So, sikat kasi ito, pinag-uusapan hindi lang dito sa Bataan. So, kaya naisipan namin, sige, vlog nga natin. Ano ba meron dito sa resto ni mami? Aling Loleng, kumusta po? Kumusta po? How are you po? So, kayo po may-ari ng resto natin, no, ma'am? Ilang taon na po ito, ma'am? Since 2003 po ako nag-umpisa. 2003? So, matagal na, no? Ilang ano na? Oo. 20 years. Almost 20 years na, no? Ano ba yung sikreto, mami? Siguro po, yung sikreto ko yung nagugustuhan nila ang aking Vietnamese authentic. Oo. Kasi ito po, paliwanag muna natin, ang special nyo dito, Vietnamese soup po, no? Opo. Okay, alright. So, bakit nag-Vietnamese kayo? Ano po ang sikreto? Ano po yung naging reason natin? Ba't Vietnamese po? Kasi po nung panahon ng refugee, nagpunta po ang mga Vietnamese dito. Okay, mag-history tayo. History class, okay? History 101. Opo, tapos nagpunta po sila dito. Ayun nga po. Oo nga pala, may refugee center. Hanggang ngayon po? Wala na po. Wala na, no? Dito po Lumaya na sila. Opo. Okay. Dito po na-process yung mga papers nila papunta po sa saang bansa, yung mga Vietnamese. Kaya Mami, alisin mo na yung ano mo. okay na po. Ako naman po nakapagtinda sa palengke ng refugee. Okay. Doon po sa Medyo malayo pa dito, no? Opo. Oo. Tapos po, yun. Doon po ako nagsimula. Doon po ako nagsimulang matuto magluto ng Sila yung nagturo, yung mga Vietnamese. Vietnamese po. Nagkaroon Okay. po ako ng isang kaibigan na super bait. Lahat ng sikreto ng pagkain nila. Naituro sa inyo, naisalin sa inyo. Opo. Nasa inyo yung bato ngayon, mami? Nasa akin. Naisalin mo na ba yung bato na yan? Nilunok ko na po. Hindi mo pa wala ka na pa salinan. Nung anak ko po, yung nasa isang Naisalin mo kasi meron na ka ng 2 branches, di ba? Alright, so dito rin yung sa Morong, no? Opo. Tsaka dito rin yung 2 branches natin. Opo. Okay. Alright, so ano ba yung mga naging putahe na po natin mula doon sa Vietnamese soup po? Ayan po. Yung unang-una ko pong tininda, yung pinaka-bestseller ko po, yung SHutieu. Banh mi. Yung soup Mamaya, po. tingnan natin mamaya. Doon po, matitikman niyo po doon sa itaas. Sige, mami, nagugutom na ako, layo na. Galing kami Balanga, mami, alam mo ba? Galing kami Balanga. Kung may katabi ako, nagka-jowa na ako sa layo. But anyway, susulitin natin mamaya. So, yun yung mga sikreto ni mami, no? So, yung ingredient na yung recipe na yon, yun pa rin na recipe mo ngayon. Hanggang ngayon. Okay.
natin. Lahat ng pagbabago, kaya siguro nagugustuhan ng lahat. Oo, marami nang dumalaw. Mami, pwede bang may bakante doon? Picture ko naman lagay mo, di ba? Picturean nyo ako, mami. Mami, lagay mo, rockstar. Sige po. Pakuha po kayo tapos lalagay natin dyan. Oo, di ba? Meron po ako ilalagay nga dyan, yung mayor ng Olonga po. Oy, Yung magtatay. Ilagay mo ngayon, Dito po nung rockstar. isang linggo. Oo. Opo. Okay. Kaya ilalagay ko siya Joke dyan. lang, mami. Joke lang. Sige po. So, mamaya pakita ni mami yung mga ingredients. Mami, isang tanong lang. Paano yung, kasi marami nagaganito nagbebenta ng mga ganito, Korean, mga Japanese. Pero tumagal kayo ng halos 2 dekada. Ano yung, kung may sikreto kayo, ano po yun? Ibulgar na natin, mami. Kung may sikreto, ano ang... Siguro, ala naman po ako sikreto. Yun lang pong, siguro sa isang timpla lang na walang pagbabago. Na ganyan din po ang sarap. Consistent na timpla. Magmula ho una hanggang ngayon. Ganun Yung pa rin din ang po timpla mo. Oh. Kasi marami na ngayon kami nakainan sa iba, no, sir, na ganun din, the same. So, tingnan natin kung anong lasa. Let's go. Tingnan natin, mami. Tingnan natin. Let's go. Alam mo ba na mula sa home-based business mo, sa negosyo mo sa bahay, pwedeng lumawak from here to here. Let's go! Let's go! So, ito na yung, kailan mo po ito? Nung, ano ba, bali 2 years na po ito. December 15 po. 20. Kumusta naman po ang business natin? Ayos naman po. Ibang gusto mo ng mga aircon. Dito na po. Ilan na po branches nyo? Sa dalawa po na po. Okay, so, bali 3 na po kayo niya, no? O, 2. Ay, ito pa lang po yung branch. Okay, so, pala po kayo ng, ng ino-offer? May ginagawa po kami ng mga sleep, saka yung couple. So, ano po yung tingin nyo na mga naging secret doon sa main dinala nyo dito? Yung sa service din po, mas lalo namin, mas pinaganda yung service po dito sa taas. Tsaka namin po, nagdagdag talaga ng mga rice meal, tsaka lahat po nandito na sobrang kain. So, sa Vietnamese food. Oo nga. So, may Vietnamese food din ba? May Vietnam soup. So, ganito po. Paano yung marketing natin? Kasi alam naman natin na may kalayuan ng purong, no? Pero marami pa rin kayong clients. So, bakit pa dinalayo tayo? Po na medyo established na rin po na marami rin po nakikipur na rin po sa street, tsaka masarap din po, tsaka mura po yung mga
kaya rin. Yun, no? No, ang ganda lang kasi sayang kasi mula doon sa home base lang yun, bahay lang, di ba? Okay. Kailangan may tubong pa din. Nagsimula, so ang negosyong nagsimula sa Kubo. Okay, tapos ngayon, aircon na. O, diba? Mula sa Kubo, papunta dito sa air condition dress. Alright? Okay, so, sige po. Meron din sa Mga pasalubong may siya. pasalubong siya. Beauty products. Okay, beauty products, pasalubong siya. Galing, okay? Sige po. Alright, so Gilibers, nandito pa rin tayo sa Morong, sa Loleng sHutieu-an. sHutieu-an. Okay, nakakatuwa, very inspiring story ni Mami, ni Ma'am Loleng, di ba? So, mula sa Kubo lang, almost 20 years ago, so ngayon she managed to have 2 branches na. Yung isa yung nandun, yung natin pinuntahan natin, ito pangalawa. So, nakakatuwa na, alam mo yun, pag yung tao natuto siyang mangarap, lahat ng, sabi ko nga po sa inyo, lahat na yan magsisimula pag nangarap ka. Pag di ka nangarap, wala kang gagawin eh. Mangarap at may gawin. Okay? So, may mga, napanood nyo naman, di ba, meron siya mga sinabi, mga sikreto. Pero alam ko, ang number 1 secret talaga yun, yung consistency. 1, consistent sila sa lasa, consistent sa sipag, tapos consistent sa members of the family. So mula kay Mami sa mga anak niya, nakita ko kasi nandito, nagmamanage dito at tinutulungan siya. Pati doon sa main store nila. Okay? So Delivers, meron ka bang home-based business ngayon? Maaaring sinisimula mo lang sa kwarto mo, sa kusina, sa garden, o sa kubo din. Okay? So mula dyan, pagyamanin mo yan. Kung si Mami nga, umabot siya ng 20 years, baka ikaw, hindi 20 years. Baka ikaw, 5 years lang, makuha mo na, magkaroon ka na ng main office mo, magkaroon ka ng new office, o magkaroon ka na ng ibang branch, or magdagdag ka ng products. Basta mahalaga, meron kang sinisimulan at meron kang gustong puntahan. Okay? Alright? Let's go. Let's go, let's go. May kutsara po kayo, ma'am. Di ba ako marunong Seafood ucho. Seafood ucho po. So, tikman na po natin ito yung bestseller nyo, seafood ucho. Seafood ucho po. Tapos banh mi, partner po sila. Asan po yung banh mi? Ito po ang banh mi. Ito yung sikat Ito po. ito, di ba? Banh mi. Paano po ba ito kinakain? Hinahawakan siya? Opo. Ni-slice? Tissue po. Ay, hinahawakan. Tingnan natin to hindi siya kabaw. Buo? Opo. Talaga? Delivers. Kaya natin kung kainin. Ito natin. Kasi. Top. Gusto nila. Sarap Meron po siyang liver paste, tsaka mga gulay, tsaka pork. Sarap. Tapos ito po, itong mucho partner po sila kinakain. Mas masarap. Masarap po kasi ito eh. Deliver. Partner po pala silang kinakain. Opo. Soup natin to. Soup po. Sarap. Kung gusto niyo pong extra basil, pwede din maglalagay po. Ito po. Pinag po ako dito. May kanin po ba kayo? Joke lang po. Sarap. Isa pa nito. Delivers. Manyaman niya. Actually, nagutom po ako. 2 oras na biyahe. Pero work naman, no? May pinag-usapan po kasi sa Bataan. Yung pa to eh, no sir? Pag marketing namin. Ito po. Okay, kumain natin. Ito po naman po ay Ayan, fried shrimp roll. Alex. Yan po yung mga bestseller po natin. Wait. Ako. Isa po. Ano po yung coffee mo? May Vietnamese coffee rin po. Ano po yung nasa ng bit? Matapang po siya. Alam ko live.
Like na lang. Pag Vietnamese coffee po talagang mga... Ano po? Ano? Sir? Thank you. Ito po, Vietnamese fresh roll po. Kung mahilig sa mga fresh na gulay, Saan po niyo po kinukuha yung mga ingredients po? may supplier po, may nagsusupply po. Salamat po sa Loleng sHutieu-an yan. So, sa lahat ng mga taga Morong, maraming salamat. And Morong, Bataan, sa ibang bahagi ng Pilipinas. So, if you have a chance, punta po kayo dito. Right? So, meron ito dalawang branches. Okay. yung located po ito sa Ibabaw, Morong Bataan. Ayun, Likod po ng palengke. Ibabaw, Morong. Ma'am, invite mo na sila pala. Punta po kayo dito sa Loleng sHutieu-an Plus sa likod po ng public market. Tapos sa harap po ng Morong Terminal Bus. Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And ma'am, sabihin mo ako, let's go, ganon. 1, 2, 3. Let's go, let's go!